Hello everyone! Welcome to my channel. Isa na namang tutorial ang tuturo ko sa inyo sa araw na ito. At ito ay ang pag-activate ng Microsoft Office 365. May tatlong bagay kayong matutunan sa akin sa araw na to. Una, ano nga ba ang Microsoft Office 365? Para saan at ano-ano nga ba ang gamit nito? At ang pangatlo ay ang mga paraan kung paano i-activate ang Microsoft Office 365 account ninyo. Ano nga ba ang Microsoft Office 365? Ang Microsoft Office 365 ay isang cloud-based software na maaaring magamit ninyo sa pag-aaral. Para saan ba ito at ano ang gamit nito? Kasama sa software na ito ay ang Microsoft Office products at ilan dito ay: una, Microsoft Word para sa typing ng documents at printing. Pangalawa, Microsoft Excel para mas mapadali ang mga computations. Pangatlo, Microsoft PowerPoint para sa paggawa ng mga slides presentation. And meron din tayong OneDrive. Isa itong cloud storage o imbakan ng mga files mo sa internet kung saan maaari mo itong i-download at i-install sa iyong cellphone, laptop, o tablet. Now, let's begin with the procedures and how to activate Department of Education Learner's account on Microsoft Office 365. So, I'm going to show you my screen. Before you activate DepEd Learner's account on Microsoft Office 365, be sure that you have internet connectivity, okay? So let's begin with the first step. So we are going to look for Google. So hanapin natin ang Google sa screen. So click natin yung Google. Tapos click Google again. So this time, type nyo ang office.com. Tapos click search. Okay, so now click sign in. Okay, so hiningi niya ang password mo. So before nyo ilagay ang password nyo, be sure na hiningi nyo ang inyong username at saka password sa inyong advisor. Okay? So para hindi tayo mahirapan na tingnan yung details sa cellphone natin, sa itaas, sa right side, may tatlong dot. I-click natin yan. Bago mo palang mag-activate, first time mong mag-login sa iyong account sa Microsoft Office 365, kailangan mong palitan ang temporary password na ibinigay ng iyong advisor para ikaw na mismo ang makakabukas ng iyong sariling account sa Microsoft Office 365.
So, hintayin lang natin ha. So, pagkatapos mong i-click ang submit, so ito na yung Office 365. Okay, so para makita natin lahat sa cellphone, so kailangan nating i-click yung tatlong dot sa right side. Tapos, i-click natin ang desktop site para buong Office 365 ang makikita natin sa ating cellphone screen. Okay, click natin ang desktop site. Okay, so ito na yung kabuuan ng Office 365. So, pag i-click natin sa right side, nakita nyo yung AS sa pinakataas, katabi ng question mark. So, yan yung pangalan ninyo. So, since aking account ang binuksan ko, so AS ang nakalagay. So, i-click natin. Ayan. Okay, so dyan ka pwede mag-sign out kung hindi mo na gagamitin yung Office 365 mismo or kung gusto mo nang mag-exit. Tapos, explore lang natin ha kung anong nasa loob ng Office 365. Click lang natin ulit. Okay, so yung question mark, dyan mo i-type kung meron kang mga tanong. Click mo lang yan, tapos help. So, ano yung gusto mong questions or issues regarding Office 365. So, click mo lang yung question mark. Then, sa tabi din niya, click natin, yan yung settings. So, pwede natin i-change yung themes, language and time zone, dark mode, password, kung i-change natin, and contact preferences. So, kailangan hindi nyo makalimutan ang password na ipinalit ninyo sa password na ibinigay ng inyong advisors. So, i-click ko na lang ulit ha. Okay, next, yung mga nasa left side, yan yung mga applications na nasa loob mismo ng Office 365 na pwede mo, kung gagamitin mo, so pwede mo sila i-download. Automatic mag-download yan. Okay, balik natin. Hindi natin i-desktop site para mapalaki natin yung screen. Okay, so sa baba nakita niyo yung home. Click natin yung home. So yan na yung home mismo. So i-click natin yung search. So dyan may ita-type kung meron ka mga hanapin regarding Office 365. And kung gusto ang applications ang nasa loob ng Office 365, i-click mo lang yung apps. Okay, so may bookings, calendar, class notebook, Delve, Excel, forms, Kaizala, lists, may analytics, OneDrive, OneNote, Outlook, people, planner, Power Apps, Power Automate, PowerPoint, Project, SharePoint, Staff Notebook, Stream, Sway, Teams, To Do, Whiteboard, Word, Yammer. So kung gusto mo makita lahat ng apps, click mo yung All Apps. So yan na yan lahat. Click din natin yung tips and tricks. Okay, take your teamwork with you, work on spreadsheets with others in real, and so on. So yan lang lahat. So congratulations kasi na-activate mo na ang iyong Office 365. So now I'm signing out. Thank you for watching.